Malaki na yung langka natin guys. Pwede na itong gulayin. Mga ilang buwan pa kaya ito bago mahilog guys. So guys, oh. Matagal pa, no? Parang bata pa eh. Ito puno niya guys, oh. Maliit. Pero may bunga na siya guys. Ayun, oh. Ulit na dahon niya, no? Ito yung lahi ng langka guys na magnolia na langka. Yung maliit pa yung puno niya, namumunga na siya. Hindi katulad sa probinsya na malaki na yung puno bago mamumunga siya. Sa sunod linggo guys, pali natin yung pala to. Yung isa na to guys, yung maliit. Lagyan natin ng patayan. Pero yung isa na to guys, malaki na siya eh. May buto na yata to. Pahilugin na lang to. Nataka ka guys dahil ko na ano, laki-laki niya guys, oh. Tapos yung puno ng nakabitan niyang liit lang, hindi kaya matanggal to. Guys, wala lang sa ibang bunga, yan lang. Pero may isa dito guys na kandiyan. Kung matuloy ito guys, oh. Bunga na siya, oh. Ito pa, malit din yung puro nito guys, oh. Ito kalit. Oh, dun sa tahe meron din sa tuhod guys, oh. Hindi na siguro tutuloy yan. Wala. Namatay yung isa na bunga, oh. Bye guys, bye bye, thank you for watching. Bye po! Bye! Ano kaya kinakain ng aso na yan guys? Kumakain pala yung aso ng damo guys. Yun, oh.